Hi! Hello po sa inyo lahat mga momshies. Ayun, magandang araw na naman po sa lahat ng ating mga viewers out there. At ngayong since nandito na ako sa Tagaytay, ito rin yung aking first time na mapupuntahan itong lugar na to. So, nandito ako sa Picnic Grove. Ayan, ang Tagaytay City. Wherein makikita natin mismo yung Taal Volcano. So, tingnan natin siya after niya sumabog 2 years ago bago magsimula yung pandemic. So, ito. Andyan yung andito yung mga souvenir shop items. At meron ng pa skyrider. Ayan, may mga zipline na sila. Ganyan. At buhay pa rin at buo pa rin yung mga ano nila. Yung mga what do you call this? Yung mga cottages nila. So ito, ikot ko kayo. Ayan. Oh, di ba? Ang ganda. Ayan. Ayun na yung yung pinaka crater bunganga ng Taal Volcano. So kung mapapansin ninyo, kung mapapansin ninyo, yung paligid ng vulkan, ayan, kung saan yung iba dyan dati yung mga nakitira. Medyo brown na yung kulay, so ibig sabihin, wala yung mga puno. So ayan. Ikot tayo. At yung view deck nila, kung saan para mas makita mo ng malapitan o sa mas magandang angulo yung Taal Volcano. Ayan. Oh, ganda. Baba, ano? Okay, so from here, ayan, makikita mo napakarami na rin mga tao. Dami na rin namamasyal, grupo, mga family, magkakaibigan. So, bumabalik na rin yung turismo nila dito sa Tagaytay. Especially dito sa Picnic Grove kasi nga, ito yung isa sa pinaka tourist spot ng Tagaytay. 2 years ago sumabog ka. Pero tingnan mo naman, napakaganda mo pa rin. Diba? Ang dami ng taong namamasyal. Okay, ngayon aakyat tayo sa taas at susubukan natin tingnan yung ibang anggulo ng ganda ng Tagaytay, especially ng Taal Volcano. Tingnan natin. Kapoy ay kakahingal. Tingnan natin. Ayan na, oh. Wow! Ang ganda, no? Oh, yung baba. So, dito talaga, ang pinakasikat is yung kakain kayo dito sa tabing ng hillside. Diyan sa mga cottages nila. Kasama na family nyo, barkada, gano'n. Tsaka parang hindi talaga siya sumabog, no? Parang hindi talaga siya nakapinsala kasi tinan nyo, ang ganda pa rin. Tsaka ang green na ulit ng paligid. Diba? Ang green na ulit ng paligid, ibig sabihin yung mga puno nila. Ayan. At ito meron pa pala sila rito isa pang dinadayo ng mga tao. And for sure, maganda to paggabi. Kasi meron silang malaking, ayan Ferris wheel. Mamaya dadaanan natin, pupuntahan natin doon yan. Tingnan natin. Yun ang bong. Ganda. Pak. Sarap na mamasyal dito, mga mams. Kaya kung gusto nyo mamasyal, gusto nyo pang makapag-banding kasama ng family nyo, well, I guess, isa pa rin ito sa talagang masarap na puntahan at balik-balikan.
Cute naman yun. Magkano yan ate? 300. Oh, cute. Ito yung mga souvenir shop. Oh, give na kay tita. Give na kay tita. O, mga souvenir items nila. Ayan. Siyempre, the famous pasalubong of all time, ang ref magnet. Ayan. Magkano? 3 for 100. Yes. Yung mga pa-ref magnet tayo. Yan, kasama ko na aking mga momshies. May dala-dala The birthday girl. Punta na kami sa aming cottage kasi doon na kami magla-lunch. Yan. Oh. Yes, actually first time ko talaga. Dati napapanood ko lang to sa mga pelikula eh. Sa mga love story, sa action. So maganda na talaga siya. Uy, may binablog. Kaya pa? Kaya. Ate Ling, sa Ate Chris, sa Ate Arnie, Nisha, ayan. So mukhang malayo-layo pa. Kaya ayoko maghagdan eh, parang dito na lang ako sa, baka pwede magpagulong-gulong. Eh, parang malayo-layo pa yung aming cottage. Yan, andito na kami. Ayun. That's Ate Ling, Vanessa, Nisha, Chris, Abel. Where's Ali? Ali! Hi, baby. Dito na yung aming lunch. Ali! Ali! Ay, ang ganda naman yan! Patingin nga. Sige. Baril mo. Wow! Hello, mga momshies out there. This is Momshi G and welcome back to my channel. And for today's vlog, mula Tagaytay, didiretso na tayo sa Santa Cruz, Laguna. So, syempre, obviously, alam niyo na kung sino pupuntahan natin. Yun nga, kasi kagabi, last night na nandito ako sa Tagaytay kasi nagkaroon kami ng event with my friend, which is si Vanessa. Siya yung nag-celebrate ng kanyang birthday with other set of friends. So ngayon, diretso na tayo ng Laguna kasi doon ko naman imimit ang magkasintahan na nagsiselebrate na kanilang first monthsary. Yes, and that is Brand Damage and Gio, the brand Gio. Oh, taray naman ang love team na yan. So tingnan natin at kilalanin din natin yung ibang mga kapamilya ni Gio doon. At syempre ba makikimarites tayo kung ano yung mga ginagawa nila, di ba? So let's see and wait sa lahat ng mga taga dyan sa Santa Cruz, Laguna. Let's go! Yeah, papasok na kami sa bayan ng Santa Cruz. See you in a bit. Nandito na nga tayo sa bayan ng Santa Cruz. And we're almost there. Nahanap na lang po ng ating ways. And hopefully hindi tayo maligo ng bomba. Oh, hi! Ang ganda ni Mamshi. May nakita mga churaros. Ah, okay. Bakit ganito? Parang papasok tayo ng BJMP. Ito po yan. Parang sa kulungan yung bagsak namin. Ayan oh. BJMP. Dito na tayo. Papasok mula dun sa looban nila. Gio. So, abangan natin kung ano yung mga ginagawa nila dun. At papasok na tayo dito sa loob. Sa kanto, sa bungad kila Gio. Kuya, magtanong lang po. Saan po dito yung bahay nila Gio, Santa Ana? Nila Gio? Gio Santana. Diretso, kanan, Diretso kanan. Unang kanto sa kaliwa. kaliwa. Dulo. Tapos Kanan. kakanan kayo. Talon nyo doon. Okay, thank you. Kanan, tapos kaliwa kagad. Okay. Dulo, Thank you, kanan. Esha. Excuse me. Pwede magtanong? Saan yung bahay nila Gio Santa Ana? Kakanan. Okay, thank you. Ikot tayo. Super hanap tayo. Bahay hunting ito. Kanan daw po.
Thank you so much, Kuya, sa paghatid sa akin. Ayan, ano pangalan mo ulit? Jan. Si Kuya Jan at ang kanyang kasintahan na si Marsha. Jan and Marsha. Ano yun mo? Ha? Siya si Ate Ruby. Thank you, guys. Ayan, sa paghatid sa akin. Salamat. So, nakita ko na yung bahay niya. Ito na yung sa ni Mia, oh. Oh. So, huwag na natin pakita yung plate number. Huntingin na natin sila. Let's go. Andiyan na si Jan. Oh. Grabe naman yung pawel. Bakit nakahubad? Ang macho naman ng pa-welcome. Hi po. Sabi ko nakita ko yung kotse mo, andito na nga ako. Hi. Hindi naman. Yung waist lang nawawala. Ah, sige kayo. Hi po. Ay! Mukhang marami ng chinismis tong mga to at Ay, kaya sasabihin ko sa'yo, medyo masungit tsaka stricta talaga si Mami Jenny. kaya pala kayo na ni isa sa mga anak. Ay! Nakasagit ko! Yung pouch bag ko. Naliligo. Bakit siya naliligo? Tingnan mo dito namang init. Kaya nga, nagtaka nga rin ako, pero hinayaan ko na. Kain ka muna, anak. Sige po. Para Te, bakit naliligo, te? Hoy! Bakit naligo? Saan mo ginawa kay Ubi siya kanina? Sabi naman si tita, napakamasikaso, salamat. Nako, makakawanan ko na siya, baka naman. Mami. Ha? Ready na siya. Ala, lagot na. Gusto ko one-on-one. Pero may alak. Yan ang kinatatakot ko. May, Hoy, Bakit mo sa akin kayo natatakot? Mami Jenny, meron daw alak. Kailangan pa inumin mo ako ng mga... Hala. Hindi niyo, pero kanina, sino po kamukha ni Ni Gio, si... Papa niya. Oh, pero at least yung ilong ha. Uy, ito si Gio. Hoy, gusto ko lang mas nakakilay pa si Gio dito. Nakataas pa yung kilay, oh. Inanatada yung... Tinaasan eh, oh. Bakit naman naligo? Ha? Bakit naligo? Malay mo, biglang. It's DJ.